Hello mga ka-SFT! Welcome to another week. It's Monday, October 12. Ang mga kaalyado ni Marinduque Representative Lord Allan Velasco gumawa ng isang sesyon kung saan idineklara siya bilang elected speaker ng House of Representatives. Ayon naman sa kampo ni Alan Peter Cayetano, ilegal ang nasabing pagpupulong. Isinagawa raw kasi nila ang eleksyon habang suspendido ang House plenary session hanggang November 16. Dagdag pa ni Deputy Speaker Neptali Gonzales II, kinakailangang may plenary resolution bago magsagawa ng sesyon sa labas ng batasan. Pero paglilinaw naman ni Representative Rufus Rodriguez, symbolic lang daw ang nasabing pagpupulong. Suspendido naman sa 12 barangay sa Zamboanga del Sur ang pamimigay ng modules matapos makapagtala ng local transmission ng COVID-19. Naglabas na ng Memorandum Order ang Department of Education Region 9 na itutuloy lang daw ang pamimigay ng modules kapag gumaling at nakumpleto na ang quarantine. Sa ngayon, naka-work from home muna ang mga guro, kasama dito ang district supervisors at school heads. Samantala, namatay naman noong Sabado si Kalibasib o Kalikasan Bagong Sibol, ang nag-iisang captive-bred Philippine Tamaraw sa edad na 21. Produkto si Kalibasib ng gene pool program ng gobyerno noong 1980s na naglalayong maparami ang critical endangered na tamaraw sa Mindoro. Tinatayang nasa 600 Philippine Tamaraws na lang ang meron sa isla at karamihan sa kanila malayang naninirahan sa Mount Iglit Baco National Park. Sa Australia naman, inilabas ng mga researchers ng CSIRO, isang national science agency, na kayang mag-survive ng SARS-CoV-2 virus sa loob ng 28 araw. Maaari raw itong manatiling infectious o nakakahawa lalo na sa mga madudulas na surfaces tulad ng plastic banknotes at glass screens ng mobile phones. Ikinumpara rin nila ito sa flu virus na influenza A na 17 araw lang ang itinatagal. Makakatulong daw ang pag-aaral para ma-predict ng tama at maagapan ang pagkalat ng virus, ayon kay CSIRO Chief Executive Larry Marshall. Paalala po muli, bukas na ang voter registration. I-download lang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Martes hanggang Sabado 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. We are streaming first before airing on GMA News TV. On behalf of Atom Araulio, I'm Shai Lagarde. And I'm Easily. Stand with us, stand for truth. Ang ilang commuter sa Metro Manila stranded pa uwi dahil sa malakas na pag-ulan. Here's Nico Wahe. Ramdam na ramdam ngayong araw sa Metro Manila ang bugso ng Bagyong Nika dahil sa maghapong ulan, umapaw ang ilog na ito sa Barangay Kamuning sa Quezon City. Sabi ng mga residente dito ay sanay na raw sila kapag ganito ang panahon pero hindi pa rin nila maiwasan ang matakot kasi dito katabi nila yung ilog na kahit isang oras o 30 minutes lang yung pag-ulan ay talagang umaapaw at kapag umapaw nga nagsisimula na yung pagbaha na minsan daw ay umaabot pa hanggang leeg. Hindi kayo natatakot kapag ganitong panahon? Siyempre natatakot. Wala kami magawa. Dito kami nakatira eh. Pero ang ilang bata nakuha pa magtampisaw at maglaro sa baha. Si Ricardo, naabutan ko pang nagtataas ng ilan sa kanyang mga kagamitan. Pinasok na kasi ng baha ang unang palapag ng kanyang bahay. Asahan mo talaga pag umulan ng mga ganyang kalakas, talagang iakit mo na yung mga gamit mo. Sa Mother Ignacia sa Quezon City pa rin, tumirik naman ang kotseng ito. Isang 4x4 na sasakyan ang tumulong na hilahin ng kotse. Abot baywang naman ang baha sa Barangay Katipunan sa Roosevelt Avenue, Quezon City. Sa E. Rodriguez sa Quezon City pa rin, halos hindi rin umuusad ang mga sasakyan dahil sa baha. Sa kabila ang pagbaha at patuloy na pag-ulan, ang mga pauwing commuter ang pinaka nahihirapan. May ilan na naglakad na para makahanap ng masasakyan. Si Giselle na sa Bulacan para uuwi, magdadalawang oras nang naghihintay ng sasakyan. Sobrang hirap po, basa pa oh. Tapos mabaha. Kanina pa ako paikot-ikot mula pa doon sa kabilang side. Pati ang EDSA na ruta niya pa uwi, nagkabuhol-buhol na rin ang daloy ng trapiko. Sa tansya niya, baka maghahating gabi na bago siya makauwi. Ako si Nico Wahe, I stand for truth. Nasa huling quarter na tayo ng taon pero ang 2021 budget tila hindi umuusad sa Kongreso. Kaya naman si Pangulong Duterte nagbabalang manghihimasok.
Here's Richard Hidarian. Sa ating saligang batas, mahalaga yung prinsipyo ng separation of powers. That way, ini-ensure natin na different branches of the state check and balance each other. Although minsan hindi maiwasan na the President and his allies dominate both the executive and the legislative branches, partly thanks to balimbingan or political butterflies. Now, nonetheless, may mga benefit naman dyan. One benefit is the supposedly smooth relationship sa pagitan ng executive and legislative branches, and that could be most useful when it comes to the passage of budget. And once again, there's a fear na baka magkaroon na naman ng disaster or delay in passage of the national budget. And as usual, ang problema, infighting among Duterte's allies. Back in 2018, ito yung exactly nangyari. Of course, first we saw one Duterte ally, former Speaker of the House Alvarez, having fights with another Duterte ally, former President Arroyo. Later on, that was somehow resolved, but the budget was not passed on time for 2019, and the result was disastrous for our economy. And the National Economic Development Authority ay nag-warn din about potentially negative impact ito sa ating ekonomiya. And largely because of the budget delay, nag-slow down yung economic growth natin last year to an 8-year low of 5.9%, far from the 7 to 8% target of the government. Pero this year, mas crucial pa yung passage ng budget dahil magsishrink yung ating economy by more than 7% according to some estimates at nasa gitna tayo ng isang COVID-19 public health crisis. Unfortunately, the political circus seems to be even worse than back in 2018, and once again, it's Duterte's allies at loggerheads. Kaya galit na galit si Pangulong Duterte because this infighting is affecting also the budget deliberation, and once again, it could create disaster. So nag-a-appeal si Pangulong Duterte sa kanyang alyado na set aside itong infighting because the priority should be the passage of the budget on time. Otherwise, disaster na naman for next year at yung ating economic recovery and public health response could suffer. This warning was echoed also by Senator Panfilo Lacson, who criticized Speaker of the House Cayetano for early suspension of session in the Congress, which could delay the passage of the budget. Dapat hindi nag-suspend ng maaga ng session ng Congress. They should have been productive and nag-double time dapat sila. But in the meantime, mukhang iba yung priorities ng ating mga politiko in the Congress. For them, it's about who will remain as the Speaker of the House throughout the year and perhaps beyond, even though this could violate yung original gentleman's agreement between the two competing factions. And by the way, that agreement was brokered by President Duterte, who is now reduced to appealing to his leaders. Let's just hope for the best because the interest of the country is at stake. Ako po si Richard Hidarian. Stand with us. Stand for truth. Ang bahay ng residenteng hindi nakapagbayad ng titulo, ipinagigiba kahit walang demolition permit. Yan ang tinutukan ni Izili. Notice to bakit kaya notice to bakit hindi sila naalis. Sila. Wala naman kahit tiyaro. Ay, bakit? Nahamon yung mga kahit sa kayo makarating. Nagkaroon ng komosyon sa pagitan ng mga residente ng isang subdivision sa Parañaque City at ang Homeowners Association nito. Ang alitan, nagsimula pagdating ng grupo ng presidente ng asosasyon na biglang nagdeklara ng demolisyon sa isang bahay. Notice to bakit? Ayan o, lahat. Sinubukan itong awatin ng mga kapitbahay dahil wala itong maipakitang demolition permit. Ayon sa anak ng may-ari ng bahay na si Jenelyn, wala silang ideya na balak na palang i-demolish ang kanilang bahay lalo na't 50 years na silang naninirahan dito. Wala tong any letter na binigay. Pinaliwanag sa amin, nagulat po kami, may mga dala po siyang mga tauhan. Wala daw pong makikialam kahit sino sa inyo, kakasuhan niya daw po. Ang hawak niya po talaga is notice to evacuate. Ibig sabihin po, evacuate, alis kayo. Iba po kasi yung demolition, ma'am. Sisirain na po talaga yung bahay namin that time. Abuse of authority na po yung ginagawa niya, ma'am. Hindi naman mapigilang maging emosyonal ng kanyang ina. May mga dala pa silang maso, martilyo, mga plies, bara. Babaklasin na nila yung bubong namin. Ako po kung tutusin, may sakit pa po ako, kaya tumigil na lang po ako sa trabaho. Tapos yung asawa ko na lang nagtatrabaho. Tapos ginaganito pa nila kami. Nagsisikap kami na mabuo yung bahay. Saan kami pupulutin? Saan kami pupunta?
Depensa naman ng presidente ng Homeowners Association na si Ricardo Arcita. Nag-issue na raw ang korte ng notice to vacate matapos hindi makapagbayad ang mag-anak ng titulo sa lupa. Binigyan na ho namin ng pagkakataon yung mga yan. Sila ayaw nila magbayad ng lupa. Kaya nagkaroon kami ng sa korte, ng kaso. So 2019, lumabas yung desisyon ng korte ng umalis na sila dyan sa lupa. Ayon sa asosasyon, 3 dekada na raw hindi nagbabayad ng titulo sa lupa ang pamilya ni Jeneline. Paglilinaw pa nila, Pag-aari na rin ng korporasyon. Ngayon, sila ang bumili nitong lupa. Pagkatapos, kami ang ginawang trustee bilang kami ang homeowner. at malilipat lang daw sa awardee ang titulo kapag nabayaran nila ng buo ang titulo sa lupa. Pwede po kayong magbayad sa kanila ng lupa kung meron kang endorsement letter. Endorsement letter na po yun, makukuha nyo lang po kay Ricardo Arcita. Ngayon po, ayaw niya po kaming isyuhan ng endorsement letter. Hindi na raw sila inisyuhan ng asosasyon ng endorsement letter dahil hindi raw ito nakatupad sa kanilang compromise agreement na magbabayad na. Ang naging desisyon daw ng korte ang kanilang sinusunod para magsagawa ng demolisyon. Kasi ang pinasiyano namin, yung court order nga ng korte na binigay sa amin. Pero wala akong nakalagay ng court order na for demolish. Ang nakalagay nga ako roon, notice to vacate, majority of execution. Sa demolition, yung una, pinapaalis ka, yung demolition, tinitiba o sinisira mo mismo yung property. Hindi ka pwedeng mag-demolish, maliban na lang. So, halimbawa, yung lugar na tinitiran mo ay mapanganib na lugar, so hindi ka pwedeng mag-demolish. So, it requires some order that should emanate from the court. So, if the Homeowners Association would insist on demolition, then that is uncalled for precisely because there is no demolition order. And more importantly, should there be abuse committed by the Homeowners Association, they can also file the necessary petition. Mabuti na lang daw at hindi natuloy ang paggiba sa kanilang bahay matapos pakiusapan ng kanilang mga kapitbahay ang asosasyon na huwag silang paalisin ngayong may pandemya. Bukod rito, inirereklamo rin ng kanilang residente ang paniningil ng kung ano-anong association fees gaya ng 20 peso monthly dues at membership fee na 8,540 pesos para sa mga bagong residente at 5,540 pesos naman para sa mga dati ng residente. Pagpapaganda rito ay sinisingil nila. Willing naman ang mga tao, halimbawa man kung magpa-member sila, malaki ang kinukuha sa membership. Pero kami resolution niya na lahat ng membro, dapat magbayad muna ng membership sa sesyon. Pwede naman nila hulugan. Hindi naman nabiglay ng bayad. 5,740 yun ng isang membro. Malinaw naman sa batasan that when you talk about homeowners associations, ang may control ng management yan, yung board. So the board decides what to do, even the imposition of membership fees. So halimbawa sa tingin mo masyadong mataas, unreasonable, illegal, sumulat ka sa board, magreklamo ka, and allow the board to respond to that. Ngayon, kung sa response nila hindi ka convinced, sa tingin mo mali pa rin, you can go to the proper authority. Open naman kami, nagmi-meeting naman kami kada purok pa nga para maintindihan ng mga tao kung ano ang mga problema at maintindihan din namin kung ano ang mga problema nila. May mga alituntunin at bayarin na dapat sundin kaya kailangan malinaw ito at hindi naaabuso para sa mga residenteng pinaghihirapan ang pambayad, mapatitulo man o ano pa mang bayarin. Ako si Easily, I stand for truth. Gabi-gabi niyo po ulit kaming makakasama sa TV. Don't forget to like and follow the Facebook page of Stand for Truth GMA para sa latest updates. On behalf of Atom Araulio, I'm Easily. And I'm Shai Lagarde. Stand with us, stand for truth.